Kasar sampai. Hello, what's up? Magandang umaga sa lahat. Dito tayo sa San Roque, Mapandan. Gagawin po natin ang third and last session po ni Maxi. Ito po si Maxi, pocket type bully po. Tingnan nyo, kagwapo nyo. Sa mga gustong magpa-stud dito, PM lang po kayo sa page namin o kontakin nyo po si Sir. Ito po yung Facebook ni Sir. Alright, Maxi. Yan ang pogi mo. Pakita mo yung pogi mo. Yan po, sa mga gustong magpa-stud kay Maxi, PM lang po kayo. Tatawagan nyo ang contact number ni Sir. Yun na. Ito naman po yung magiging asawa niya. AI session po tayo ngayon. AI session po tayo ngayon. Yan o, pa-shoutout kay Sir. Sir pa, bye po. Anong pangalan niya, Sir? Sab. Si Sab. Yan si Sab. Third and final session po tayo. Dito tayo sa San Roque, Mapandan, Pangasinan. Right, let's go. Kita ko, Sir. Sige, Sir, extra muna ako sa'yo dyan, ha. Shoutout na rin kay Sir. Prepare muna natin, mga kaibigan. Gloves muna tayo. Lang Maxi, ha. Gloves lang ako. Si Maxi, boy. Excited na yan si Maxi. May wagang plastic natin. Prepare na natin ang may wagang condom ni Maxi. Go. Yan na, malikot na po. Amoy lang, bebe. Amoy lang. Maxi. Okay. Sa paano na siya? Maxi.
Maxi. Tigyatin mo, boy. Yes, yung Maxi. Babalik ka na ng asinggan. Asinggan po ba? Season. Ay, season. Ayun. Diba, Sab? Hindi ka na may stress ngayon. Hindi na masakit yan. Mali na eh. So, kadal, Maxi, saan ka napakit ka? Yung protina, andun lang sa dalawa eh. Oo. Yung milk, andun lang. Swerte niya. Swerte, malalaki yun. Sila lang ano. Huwag niya lang ibenta yung babae. Babae na laki din. Okay. So, gusto natin, pakita natin yung ito yung sperm ni, ano. Laki din, no? Ducks. Ducks din po siya, ducks. Ang lakas niya bumuga, oh. Yan. Confirm po, healthy po yung ano niya, sperm niya. Cloudy po siya, cloudy. Ang bilis, ang dami kagad. Good job, boy. Dami, oh. Anin lang natin dito, mga 10 ml lang. 10 lang is enough. Hindi na natin kailangan na masyadong madami. Sabi ko, talagang sinasagad nila. Baby, Hindi pwede ko yun sa... Nakita mo yung push ko. lunod yun, lunod. Hanggang 2 ml to 10 ml lang. Malulunod po kasi pag sinobra. Saka hindi naman po lahat similya yun. Yung nakikita yung ano yung fluid yan, prostatic lang. Yan na nilalango yan ng ano, ng similya. Dapat pag nag-collect ka ng sperm, ganyan, sa ilalim. Kasi nandun sila, nahuhulog sila. Nandun sila sa loob. Doon sila naglalangoy sa ilalim. Kaya pag, ang rad dapat nandun sa pinakadulo. Para pag higop mo, higop silang lahat. Yung iba kasi na nag-i-EI, Sa taas. yung rad nasa taas. Pero yung Hindi, ubos mo. oo, kaya ako konti yung nahihigop nila. Yan ang maling practice ng mga iba. Yung iba kasi, yung mga 15 ml, yung kinuha nila. Kinukuha nila lang. Sa taas sila kukuha, Kaya. tapos 10 lang yung makukuha nila. Hindi niya alam ng Yung- healthy, yung mga sperm talaga nandun Nandun sa baba. sa baba. Ito, ang dami na. Hindi man na kailangan kunin lahat. Pero, hinahulog. Tulo pa. Na po. Stay na tayo. Balatan na natin yung EI rad. Kung ganito po ba kayo sa yung Opo, standard po yan. Ito yung napapigyan sa kanya siya mainit. Hindi siya mainit. okay, hindi. Ganito po, mga sir. Sir, papo-focus mo. Ito yung tip ng rod. Ito po. Dapat nasa pinakailalim to bago nyo higupin yung sperm. Ito. Dahil dyan sa pinaka, malapit sa pinakamalalim. Para pag hinigop mo, kuha lahat yung sperm. Hindi yung mga prostatic liquid lang nakukuha nyo. So nga lang, puro tento, kaya makuhulog to lahat. Ayan. 10 ml lang po. Kung natin kukunin lahat, 10 ml lang po pwedeng ipasok sa ano. Okay na po. Taas natin ng konti para lumangoy na po sila doon sa ilalim. Kahit na 2 minutes lang po. Diba nagtataka nung magataas? Yun. Sa mga nagtataka po bakit kailangan itaas. Basic naman po yun. Tataas mo para hindi mo po matapon yung similya. Lahat po mapunta sa loob. Gawin nyo man o hindi, okay lang po. Pagtaas na to.
Pero para sa akin po, ginagawa po namin to para hindi po matapon ng masayang yung mga similya pinasok po namin sa loob. Kanya-kanyang style po yan, kung gusto nyo, ganun. May tendency yung female na diba? Kaya nalagapin na yun. Yes po. Kaya ginagawa po namin, tinataas po namin yung paa ng aso para dumiretso. And then, minamassage pa namin yung ari niya para, alam niyo na, di ba, pag kahit ang tao, pag nilalaro mo, nilalabasan, di ba? Pag nilalabasan, nangingitlog. Diba? I-ay na nga, hindi mo papasarapin yung babae, hindi niya sulit. Pa-shoutout pala kay Sir Ian Kirby Lopez ng Pusurubio. Pinakapoging pinakapoging breeder ng Pusurubio, si Sir Ian po. Sir, bukas po tayo pupunta dyan. At sa wakas, maibablog na rin po natin si Newsfeed for the very first time. Abang-abang. Abangan nyo bukas po. Newsfeeds, namimiss mo na ako, no? Bakasyon na naman na amo mo. Ito, lasan siya. Alam, bakasyon. Alam mo na yung mga big time, babakas-bakasyon. Sir Ian, sana all. Sana all may big bike. Hindi ba kitang tanongin, what do you do for living? Sana all. Ka-big bike din sana kami.